Good day po mga ka-release. Meron po tayong update. Ito po ay tungkol sa embankment area kung saan po ongoing ang kanilang backfilling activity sa area ito. Ang binabackfill po nilang materials mga ka-release, ito po ay yung crushed stone kung saan po ay ongoing po ang kanilang backfilling activity sa area ito. Ito po ay somewhere in Pier 469 onward. Kung saan po ay nakikita po ninyo mayroon po silang dineliver ng bagong materials para po sa backfilling area. Mga ka-release, nandito po tayo sa embankment area kung saan po ay mayroon po silang activity ng backfilling of crushed gravel, and then after that pinatungan po nila ng salt base kung saan po yun naman itong pinapatag ng ating loader. At siyempre po after that ay lilipid po nila hanggang dun po sa kung saan po naroon yung area na nakalatag na po yung crushed gravel. So as of now mga ka-release, ito po yung activity rito sa embankment area kung saan po ito ay nasa Pier 469. Ito po ay part na po ito ng Minalet. So ito po mga ka-release yung yung isa sa mga materials na inalatag po nila. Ito yung crushed gravel kung saan po ay ongoing po ang activity dito po sa area na ito. Good day mga ka-release. Nandito po tayo ngayon sa embankment area kung saan po ito ay nagkakaroon po sila ng backfilling activity ng crushed stone kung saan po ito ay nasa Pier P469 mga ka-release. Crushed stone po mga ka-release, ito ang kanilang binabackfill sa area ito. Napunta po tayo mga ka-release sa isang area kung saan po ay meron pong lowering of cage reinforcement activity, kaya po titingnan po natin mga ka-release sa kung ano po ang kanilang activity sa area ito. Mga ka-release, kung nakikita po ninyo, meron po tayong update sa lowering of reinforcement. At ito po ay isa sa mga viaduct main bore pile kung saan po ay ongoing po ang kanilang lowering. At kung nakikita po ninyo, may mga tao po silang may mga tao po yung ating contractor at ongoing po ang kanilang lowering ng ating reinforcement. So yan po ang isa sa mga activity rito mga ka-release sa area ito. Sir, anong file number nito, ano? 780 number 4, sir. 780 number 4. Okay. 780 po, P4, okay. Kailan mo boss ito? Sa alas 4 yung ano ninyo, tentative. Okay. Maliwan dito, meron pa ba kayong kwan? Doon sa kabila, no? TP11. May anong pa nila doon? 805? No, parang nakita ko 805 eh. Ikaw ba ang ano rito? QC? Hindi. Site? Ng EDGB? Okay. Ano nga? Pangalan no? Jeff po. Si Jai ka pala yung nakikita ko palagi nag sa GC ng mga pictures. So, okay, lahat ng activity rito, no? Ikaw pala yun.
Itong area na ito lang, mula doon sa 777, wala, 77 o saan kayo nag-umpisa? 780? 776? Ako, ibig sabihin, kompleto na yung ano na yun. Almost sir. Bali hanggang 784. Git na kami. 784. Oo nga, no? Pares lang kami dito. Bali tatlo kasama ito. Oo. Tapos dalawa dito sa may 778. Ba't anong problema din sa 778? Hindi na... Nakuli lang siya kasi Okay. Ay, doon sa kabila. yung sir. Wala naman. Gaya ng nasabi ko mga karilis ay ongoing po ang drilling activity ng ating drilling rig sa area ito, kung saan po doon po sa nahan ay mayroon din po silang drilling activity roon, at yun po ay somewhere in pier number 805, at nasa unahan po yun, at titingnan po natin mga karilis kung mapupuntahan po natin, ngunit hindi tayo sigurado dahil nga po meron tayong binibigyan priority na pupuntahan. Tulad po nito, ito po ay somewhere in Santo Tomas, from Pier 5 to 4 to Pier 5 to 6. So, ongoing po ang kanilang drilling activity sa area ito. At kung napapansin po ninyo mga ka-release ay ayan po, meron po silang drilling rig and then crawler crane, at ayan po, dalawa po ang kanilang drilling rig sa ring ito. It means na very busy na po ang area ito, at ongoing din po mga ka-release ang backfilling sa area ito, and then may mga excavation din po sila tungkol po doon sa PROW kung saan po yun ay ongoing din po ang kanilang activity. So as of now mga karilis, hanggang dito mo lang muna, at salamat sa pagantabay at pag-suporta sa aking vlog. See you on my next video mga karilis.